eh. Iba. Iba yung binabaong energy sa Mars. Grabe. Pang big dome eh. Namiss ko yung Mars, kaya tinodo ko na. Oo, Kasi namiss next ka year rin na naman uli namin. ako makikita. Once a year. Good evening mga Mars! Ang ating katay emoji by Galantis. Ayan naman, ibang klase rin talagang humataw si Ate Gay at si Lindsay Johnson. Yan ang indication na magiging masaya talaga ang Mars ngayong gabi. Yes, kamusta mga Mars? How have you been lately? I've been good po. It was really good celebrating the New Year. Oo. Happy New Year sa lahat ng kamars natin. Correct! Ayan. Happy New Year! Ate Gay. Happy New Year! Masayang masaya. Maganda naman ang pasok ng bagong taon sa'yo. Magandang ang pasok kasi puro trabaho. Ay, bongga yan. Praise God. Pagpapasaya sa mga tao. Exactly. Oo nga, what a job. Parang yung ginagawa natin. Naku, well, ito naman ang kinabibisiyan ng mga Mars at Pars nating tambay sa online at pagpapatrend ng anything and everything about GMA's latest drama program starring Barbie Fortesa and Mika de la Cruz, ang Karamia. At yan ang isa-share namin sa inyo dito sa Nakita Mo Na Ba Yun, Mars? Eto na, unahin na natin itong nag-trend at mabilis makakuha ng milyon-milyong views. Ang video ng mga estudyante copying scenes from Onanay, My Special Tatay at Karamia. Cute naman. Rosemary? There's no Rosemary. Rosemary is my daughter. Riot yung klase nila. Ang saya. Isa ako sa mga viewers niya. Talaga ba? Kaya Napanood mo na lumaki siya? Sa Facebook, ang mabiling Nakakatuwa. mabiling. Ito po ay homeroom time nila. Wala po yung teacher pa nila. Wala pa. Naghihintay pa lang sila. Naalala ko nung high school ako, ganyan yung mga ginagaya namin. Noon naman, yung kapanahunan ko yung mga bituin walang nini. Yun! Ang gaganda. Syempre. Iconic yung mga lines din doon. Nandun din si Sherry Hill. Tama! At syempre, nakakaloka yung idea na magkapatid sila pero nasa harap ang mukha ni Barbie at sa likod ang mukha ni Mika. Nagkalat din ang napakaraming memes online. Let's check out some of them. Ayan, nagda-drive. Sis, may matrasan ba? Dapat ganyan na lang ang driver, no? Di ba? Safe na safe eh. Para alam ko sino hindi nagbabayad saka nagbabayad. Pag mga kopya ka pa ba? Pag ganyan yung teacher mo. Ay, syempre hindi na. Dahil dalawang mukha mo sigurado makakapag-aral ka na Aral ka na sabay-sabay. Ang galing. Ang hirap gawin ng meme na yan, ha? Paano? Kasi photoshop nila. Baka Photoshop na lang, no? Nice! Ang galing din naman naisip yung mga ganun, no? Ay, naku, alam mo naman ng mga Pinoy, napaka-talented pagdating sa mga ganyan. Correct. Saka gustong-gusto nila yung mga ganyang mga teleserye. Oo, kakaiba. Samantala, abangan na matitinding kaganapan sa Karamia. Meanwhile, ito naman ang inaabangan din ninyo, ang ating chika for tonight. Ito ang mga eksenang hindi nahagip ng kamera. At bulong-bulungan ng mga chismosa. Always be in the know. Dito lang sa Masyado! Sino itong male host na frustrated singer din yata? Somehow ay nakumbinsi raw niya ng isang event na isama siya sa song number kahit wale ang boses niya. Paano? Ate Gay, ikaw ang producer. Si Suzi ang male host. Kami naman ni Lindsay ang mga biriterang singers sa event. Okay. Action! Boss, napag-isipan ko na gusto ko talaga kumanta eh. Sama mo naman ako sa prod. Host ka? Host ka nga. Ito naman. Ay, naku, taon-taon ka na lang ganyan. Kinukulit mo ako. Okay, fine. Sige na, ngayon lang to, ha? Yes! Wow! Oy! Ano ba yan? Di ba? Ang sakit sa tenga. And cut. Sino si Melo na may dream na maging singer? Cute naman. Ano ba ito? May ganun ba? Clover. Clover. Ano yung pansit canton? Oh. Naman. Cute naman. Oh.
At least pinagbigyan siya. At saka feeling ko pag siya yung gumawa, aliw pa rin Matatawa kami. ka. Yeah. That's true. That's true. All in good. Di ba? Nose naman niya eh. Ha? Oo naman. Oo nga. Nose naman niya na hindi maganda boses niya. At saka di rin naman niya e-effortan ng OA Hindi din na na. parang career. Pa-cute lang Pampafun-fun na talaga. lang yan. Samantala, laban kung laban din tayo sa mga paandar na sisimula ni Mars Lindsay. Gagawa niya tayo ng masarap na suman spring rolls tonight. Kaya Mars, kung ready ka na magluto, go, go, go na sa ating kitchen. Sarap naman yan. Uy, may mangga pa. Oh! Uy, excited na Ay, ay. Ayan. Marami pa aming chika sa inyo ngayong gabi, kaya tutok lang dito sa Mars! Ito sa